Hey, what's up mga sir? Crazy Moto here. So for this episode, magpapalit tayo ng dugo ng ating kabayo. So samahan nyo ko sir. Let's go! Okay mga sir, so ito yung ating 10 years old na kabayo. So naka 1,000 kilometers mahigit na siya. Kailangang magpalit ulit ng dugo. So ang required ay 1,000 ml. Pero ayon sa manual, kapag nagpalit ka ng oil filter, so kailangan maging 1.2 liters. So tara, punta tayo ng shop para bumili ng langis at saka oil filter. Let's go mga sir. Okay, so on the way tayo, papunta tayo ngayon sa may shop. Bili tayo ng oil filter at saka langis. So kapag mag-change oil kayo, isasabay nyo na ngayon yung oil filter sa pagpapalit ng langis. So importante magpalit kayo ng oil filter kasi ayaw nyong mahaluan ng kahit anong mga debris yung bago nyong langis. So ako, every time na nagpapalit ako, every 1,000 kilometers. Okay lang na dayuhin ko yung motorcycle shop kasi malapit lang din naman siya sa bahay. So nakakapag-canvas na rin ako ng mas mga mura-murang pyesa. So eto, malapit na tayo. Maintindihan tong driver na to eh. Uy, may bago kayong equipment ah. Ba, may bago kayong machine ah. May ko nang nakita eh. Oil filter pang Raider 150. Yung malaki ah, hindi yung maliit. Okay. Tapos, ano ba yung Petron nyo ngayon? Wala? Petron pula. Yung pula lang? Patingin naman ng pula nyo. 20. Mineral oil to. Magkano yung ganito? Yung kulay blue, yung enduro. Wala pang ganun sa inyo? Wala nang, wala lang kami. Walang stock? Magkano yung ganun, yung benta nyo? 230 to 40. Ito 150. Oh, itong filter na lang muna. Sa Trangkot Shop, Magkano na ngayon? 50 lang. 50 pa rin. Okay, thank you. Okay. Okay, wala sila nung Petron Enduro. So tayo ay pupunta mismo sa Petron para bumili. Let's go, let's go. Try natin. Try natin sa Petron mismo bumili. Meron sila. Ito, 210 tapos 138. 138. Fully synthetic na to, no? Fully synthetic. Magkano to? For 310. 330? So ito, yung kulay blue na lang bibili natin. Pwesto tayo. Ano silang stock? Pwesto tayo dito. Lipat
tayo dito. Yan tayo. Okay mga sir, nakabili na tayo ng langis at saka oil filter. Ang binili natin na langis ay yung semi-synthetic lang, yung kulay blue. Dahil mas mura siya ng kaunti kumpara dun sa fully synthetic. Hindi ko ma-advise din na mag fully synthetic. Kung nagpapalit naman kayo every 1,000 kilometers, okay na tayo dun sa semi-synthetic, yung kulay blue ng Enduro. So matagal-tagal na rin akong gumagamit nung Petron Enduro. Sinubukan ko nung nakaraan na gumamit nung kulay pula ng Petron. Hindi ako nagandahan dun sa performance kasi masyado siyang malabnaw. Parang masyadong dry para sa makina. Unlike dun sa Enduro, mas malapot siya. Mas ramdam mo yung lubrication properties nung langis. So within those 10 years na paggamit ko nung Petron Enduro, wala naman ako naging problema. Talaga maganda yung performance. Tapos siya na rin yung nirecommend ko dun sa katrabaho ko. Tapos basic experience niya maganda nga talaga compared din dun sa binebenta mismo ng Suzuki o kaya ng Honda ng langis para sa mga motor. Ngayon change oil din siya. Ang gamit niya ay Petron Enduro. So samahan niyo ako mga sir, papalit tayo ngayon ng dugo ng ating kabayo. Let's go, let's go! Okay mga sir, ready na tayo for change oil. Nakabili na tayo ng langis galing sa Petron, tapos oil filter galing dun sa motorcycle shop. By the way, 2 liters yung binili nating langis kasi as per manual, kapag nagpalit tayo ng oil filter, ang ikakarga na nating langis ngayon ay 1.1 liters. So check nyo to mga sir, itong manual. 1 liter para sa change oil, tapos kapag kasama ang filter 1.1 liters, tapos kapag overhaul ang ginawa 1.2 liters. So yung sobra naman nating langis, pwede nating gamitin dun sa next na change oil natin, so hindi siya masasayang. Kailangan din natin ng dalawang box wrench or close wrench ata yung tawag dito, number 14 at saka number 8. So itong number 14 pantanggal natin dun sa drain plug ng oil, tapos itong number 8 pantanggal natin dun sa mga bolts nung oil filter casing dun sa kabila. Tapos kailangan din natin ng pan para sa pansalo ng langis. So simulan na natin sir. Sa mga hindi nakakaalam, ang pwesto ng drain plug natin ay dito sa left portion ng engine block. So itong malaking parang tornilyo dito, ito yung drain plug natin. Yan yung tatanggalin natin. So ang pagtanggal dyan ay counterclockwise. So ang una natin gagawin, tatanggalin muna natin itong drain plug, tapos papatuluin natin yung lumang langis hanggang maubos yung laman ng makina. So kapag naluwagan nyo na, pwede nyo naman ng kamay-kamayin itong pinaka-tornilyo. Tapos itong drain plug, isi-set aside muna natin to. So antayin nating maubos yung laman ng makina na lumang langis. 2 hours later. Ngayon, para masaid natin yung laman ng makina mga sir, ang gagawin natin, itatabingin natin yung motor sa lahat ng anggulo. Ito yung hindi ginagawa ng mga motorcycle shop. Tapos ito, nilagyan ko ng tukod yung makina mga sir para yung langis dun sa may cylinder head lumabas. Uy, tumapon. Moments later. Ngayon wala nang tumutulong langis mga sir, lilinisin na natin yung drain plug, tapos pati yung ilalim ng makina para maibalik na natin. Ngayon, tatanggalin na natin mga sir itong oil filter cover. Ang tamang paraan ng pagtanggal dito, dapat isa-isa lang para hindi maputol yung pinakaulo. So, alternate nating tatanggalin itong mga bolt. So, kapag maluwag na, pwede na natin silang tanggalin ng buo. Huwag nyo rin kakalimutan na ilagay itong drain pan natin kasi meron ding natitirang langis sa loob ng oil filter casing natin para iwas tapon lang. Okay, so kung makikita nyo tumutulo na yung natitirang langis sa loob, pwede na nating buksan or tanggalin itong oil filter cover. Okay, so dito sa likod ng oil filter cover merong spring. Ito yung spring na nagtutulak dun sa filter
para snugly fit siya dun sa pwesto niya. So tatanggalin muna natin itong lumang mga filter mga sir. Okay, kung makikita nyo maitim na itong filter natin kasi siya yung sumasala dun sa langis para laging malinis yung oil na umiikot sa loob ng makina natin. Tulad nung ginawa natin dun sa makina kanina, itatabingi rin natin tong side na to para lumabas yung natitirang langis. Okay. Okay, so kita nyo marami pa rin langis sa loob ng makina. Maganda kasi nade-drain natin ng maigi lahat ng lumang langis sa loob. Linisin nyo rin mga sir itong oil filter cover natin, yung spring, kasama yung mga bolts na ibabalik natin mamaya para pag pinasok natin malinis lahat. May malinis na to, ilalagay na natin yung bagong bili nating oil filter tapos tatakpan na natin siya. So ito yung nabili natin kanina 50 pesos dun sa shop. Okay, kung makikita nyo itong oil filter na binili natin, disposable siya, hindi siya yung washable. Ang tawag dito paper element. Huwag nyo rin kakalimutan na ibalik yung spring dito sa likod ng oil filter cover natin. Okay, kung mapapansin nyo dito sa oil filter cover may arrow. So ang orientation nito dapat nakaturo sa baba. Yung pinakamaiksing bolt yung nasa taas. Okay? Tapos yung dalawang mahabang bolt para dito sa dalawang butas sa baba. Okay. So dalawa yung ganito, dalawang mahaba. Dito sila sa bandang baba. Ang diskarte sa paglalagay ng bolt, kailangan ilagay muna natin silang lahat, hand tight lang. Tapos saka natin hihigpitan kapag nakapwesto na sila ng maayos. Iwas putol, iwas baluktot. Okay, last step, kakarga na natin itong bagong bili nating langis para fresh yung laman. So, huwag niyong kakalimutan, 1.1 liters lang yung ilalagay natin as per manual. Tapos i-check nyo lang dito sa may butas na may salamin dito sa bandang baba yung level ng oil natin kung nasa gitnang araw na siya. Merong level indicator dito. So, dapat nasa gitna lang siya lagi. Punasan din natin yung mga tumapon ng langis para laging malinis yung motor natin. Sama na rin natin linisin itong pinaka-cover. Make sure na yung cover natin hand tighten lang. Huwag gagamitin ng kahit anong tool kasi baka masira yung thread kasi plastic lang yung pinaka-cover. Okay, start natin para sa sound check. Okay, smooth. Sarap ng bagong langis. Okay, that's it for today mga sir. So huwag niyong kakalimutan subscribe sa channel ko. This is your Crazy Moto signing out.